Nagdetensyon ang dalawang councilor ng Iloilo City Government na si Sedfrey Cabaluna at Ramel Doron sa kalagitnaan ng session sa pagpasa ng resolution ni Councilor Doron tungkol sa review ang Public Utility Vehicle Modernization Program na inendorso nito kay Cabaluna na siya ang Committee on Transportation. Sinabi ni Doron na tinutulog-tulugan lang at pinapabayaan ni Cabaluna ang kanyang resolusyon sa kakatapos ng pagdinig. Depensa ni Cabaluna na diniskusyonan na nila ang resolusyon pero hindi nakapunta sa pagdinig si Doron dahilan na nireschedule nito ang ikalawang pagdinig. At mga K5, sinabi pa ni Councilor Doron na isang bading ang naging pahayag ni Councilor Cabaluna. Para sa Network News mula dito sa lungsod ng Iloilo, ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.